guys! Welcome back to my channel. My name is Mears, by the way. So if hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button. Ayan. So today, meron tayong unboxing and try-on na rin nitong Sunnies Face Airblush Peach Color. So, short background lang. Yung Sunnies kasi meron siyang eyewear, tapos meron silang cafe, and now meron naman silang makeup. So, tinatawag nilang Sunnies Face. So, eto siya. So, first time ko nag-buy nito sa Lazada. Yung Sunnies Face na website nila. And, ang cost niya is $440 plus 50 pesos shipping. So, 490 siya nabili ko. So, let's unbox and let's try on. Okay, I'll get a scissors. Unbox natin. Okay naman yung pagka-package niya. So, ganito siya. Meron siyang bubble wrap with Sunnies Face nakalagay. So, well-packaged naman siya. And nakalagay yung expiry date niya sa ilalim, which is April 16, 2022. So, in fairness naman sa Sunnies, napaka-detailed nila. Let's cut this. Okay. Yan. So, ito siya. Yung box niya. And then, sa back naman. So, first time ko itong itatry. Makeup nila. So, let's see kung maganda siya and what's our review. So, sa look niya, ganito siya. So, Airblush Peach Cheek Tint. So, nakikita ko sa mga Instagrammers to. Mga reviews nila. So, let's try this. Yan. Meron siyang mirror and then yung ating blush. So, impression ko sa kanya, cute siya. So, compact yung lalagyanan niya. And color brown yung lalagyan. So, yung sa smell, wala siya masyadong amoy. And sa feel, so try natin. So, medyo madulas siya. Try natin apply sa cheek. Sabi nila pigmented siya. So, ang tagal ko na rin hindi nakapag-blush on. So, first time ko ulit mag-blush on. So, ganyan yung itsura niya. So, favorite ko kasi yung mga peach colors. Hindi ako masyado fan ng mga reddish and pinkish. Okay naman siya, parang sun-kissed yung itsura niya. So, try natin sa kabila. Okay naman siya. Parang siyang mga clay blush. Yung mga nauuso ngayon. Feel niya. So, parang siyang drunk blush yung effect niya. Pasensya niya yung face ko. Hindi siya ganun ka-kinis ngayon. Nagda-dry kasi. Marami na ata. Yan. So, ganyan yung itsura niya sa cheeks. Ganda naman. Kung ano na may effect niya sa lips.
So, it glides easily din sa lips. So, perfect for everyday wear. Kung lagi kayong nagmamadali, teka lang, bawasan natin yung onte na parami. Yan, ganyan yung tsura niya, guys. So, what can I say about the advantage and disadvantages na tong Sunnies face? So, cute and handy siya. So, you can put it anywhere sa bag ninyo or sa makeup pouch or sa bulsa. And then, especially if you're always on the go, napaka-handy niya. Tapos, compact yung mirror niya. So, you don't need to look for a mirror somewhere para i-apply siya. Tapos, highly pigmented siya. So, madali siya i-apply. It glides easily sa skin. And hindi overpowering yung smell niya. Kasi, di ba may mga ibang makeup minsan, masyadong malakas yung amoy. So, yung kanya, hindi naman. So, ang sasabi ko lang disadvantage niya, so, medyo pricey siya for the size na 2.5 grams. And yun nga, kindly highlighted niya yung mga kind of na-highlight niya pag may mga redness ka sa face. Kung worth the buy ba siya, if may extra ka, go buy this one. It's okay naman to spend minsan kung may extra cash ka. Pero if medyo namamahalan ka, go to mas affordable na mga blush on. So, marami naman din tayong options. I like the color, by the way. So, parang siyang reddish brown. So, kung type niyo yung mga ganitong kulay, go for it. And buy now. So, I think available siya sa Shopee, I mean sa Lazada, and sa kanilang website na sunniesface.com. And by the way, hindi po siya sponsored. So, sariling sikap lang po ito. So, ayun. Thank you guys for watching and God bless. And shoutout nga pala sa twin ko for giving me this ipet accessory, si Marcy. Salamat ng marami. So, let me know what you think. Please comment down below kung na-try nyo na ba to. Let me know. And kung ano yung favorite color nyo sa Sunnies face na blush on. So, ito ma-recommend ko siya sa mga Filipina skin. So, pwede siya sa morena, sa maputi. Yan. So, try na. Yun yung swatch niya. So, okay guys. Thank you guys for watching. And please don't forget to subscribe to my channel. God bless! Hello guys! Welcome back to my channel. My name is Mears, by the way. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please click the subscribe button. Anyway, so today we have our mini review and unboxing. Ano ba yan? Hello guys! Welcome back to my channel.